Hi guys, good morning. Yan ang aking mga alagang pusa. Ano na sila guys, 7 months old pero nagdididi pa sila, tingnan mo. At meron nang yung nanay nila ay meron ng bagong baby. Doon iniwan na, tapos nandito sila ngayon. Yan, tatlo yan sila. Tapos yung bagong baby, 4. Dumididi pa rin sila, 7 months old na sila. Kawawa yung malilit doon. Minsan lang puntahan. Yan. Itong mother nila ay isa lang yan dito dati. Iisa lang siya at pinalagaan namin hanggang lumaki, hanggang yan nanganak siya. Yan, mga anak niya, unang niyang anak 3. Tapos nagbuntis ulit, ayan, 4 yun nandoon na baby na bago. Tapos sila dumididi pa rin, ay grabe. Maning! Maning! Kawawa naman yung maliliit na baby, wala nang gatas, ubos na. Inubos nyo na. Ang lalaki na nila eh. Morning. Oh, morning. Didi sila ulit. Yung dilaw naman ang dumididi. At yung isa naman ay nandoon. Hindi pa inuuwian yung kanyang baby. Hindi pa inuuwian. Yung pinapadidi niya yung malalaki. Morning! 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 Padidihin mo yung baby mo doon. Lalaki na yun, oh. Sila ay 7 months old na.